So, samahan niyo ako for today's video. Magmumukbang tayo ng meatloaf and pritong kamote. So, ayan. Samahan niyo akong kumain.
That's all for today's mukbang. So, sana nag-enjoy kayo at sana nagutom kayo habang nagmumukbang ako, kumakain ako dito. And kumain na rin kayo kasi alam ko nakakagutom yung kamote at meatloaf. Sobrang sarap kapag pinagsama yung meatloaf tsaka yung kamote. Huli ko na nalaman na masarap pala siya. Dapat pala ginawa ko siyang parang burger. Tapos pinalaman ko yung meatloaf dun sa kamote. Ang sarap, promise. Walang halong biro. So yun na, solve na yung dinner ko. So okay na yun sa akin. Sa mga bago pa lang nakakapanood sa aking video, please like, share, and subscribe at excuse me, ayan, dumigay ako. Busog na busog. At i-follow nyo rin kami sa aming Facebook page. I-search nyo lang ang Panlasang Bicol at lalabas na po yun sa inyong newsfeed. So yun lamang po, and see you again sa next mukbang natin. Bye!